At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Broski, ang mga nanay ang tunay na ilaw ng ating tahanan. Pero kahit sila, napapagod rin mag-isa. Paano kung dumating ang araw na gusto na ulit magmahal ng mama mo? Hindi bilang ina, kundi bilang isang babae. Kung single na siya ngayon, papayagan mo ba siyang maging masaya muli? Narito ang Dear Love natin mga kabisyo ngayon na pinamagatang may BF na si Mama. Lamig! Ma! Halika na! Maligo ka na dito sa pool! Masaya oh! Nako, hindi na. Maligo lang kayo dyan. Ayos lang ako dito. Si Mama naman masyadong KJ. Minsan lang to. Sayang naman yung outfit nyo kung magkukulong lang kayo sa cottage. Hindi na nga. Babantay na lang ako dito sa cottage at baka biglang may pumasok. Manakawan pa tayo. Kaya sige na, mag-enjoy kayo dyan. Ma! Kaya nga tayo nag-swimming para mag-enjoy. Makalimutan ang problema. Hayaan niyo na yung mga gamit dyan. Takot lang nilang pumasok dyan. Ay, okay lang ako talaga dito mga anak. Sige na, huwag niyo na akong alalahanin. Si Mama talaga. Macy, halika nga. Bakit ate? Tulungan mo ko. Hilain natin si Mama. G? G! Hoy! Yung mga meeting yan. Hindi na balak nyo. Iti! Hana! Sabi nga po nila, kung hindi madaan sa pakiusapan, daanin na lang sa sapilitan. Halika dito! Oras na para maligo sa pool! Ayokong maligo! Ay, hindi po pwede sa amin yon. Dapat patas ang lahat. Tignan nyo nga oh, sina Benny at Clau naliligo na. Pero kayo nandito pa rin. Ako, Messi, isa ha? Huwag ka lumapit! Makakatigil ka talaga sa akin! Sumusunod lang po ako kay ate. Huli ka! Ayoko! Tara na kasi, Ma! Hindi pwede hindi ka mag-enjoy. Macy, dali! Kakita mo sa Mama! Messi! Wala! Mas wala! Ilalaglag ka na lang sa pool! Macy, dali! Wala si Mama! Ano ba? Ihagis na natin sa pool! Hana! 1, 2, 3! Hagis! Dear Love, ako si Hana at siya naman si Mama Linda. 6 kaming magkakapatid at sa awa ng Diyos, lahat kami ay may napatunayan na sa buhay. Nakapagtapos at unti-unti nang bumubuo ng sariling pamilya. Kaya naman madalas kaming nag-out of town kasama si Mama. Plano kasi namin na ipasyal si Mama sa mga lugar na hindi pa niya napupuntahan. Bagay na alam naming magbibigay ng peace of mind sa kanya. Pero kahit ginawa na namin ang lahat, parang hindi pa rin siya masaya. Para bang may kulang pa rin sa buhay niya na hinahanap pa rin niya. Kaya nga isang araw, laking tuwa namin nang muling bumalik ang sigla ni Mama na matagal na naming hindi na nakita sa kanya.
Good morning, Hana. Good morning po, Ma. Oh, gutom ka na ba? Sandali, ipaghahain kita ng agahan. Naku, Ma. Hindi na po. Magkakape lang po ako. Sigurado ka ba? Ano bang gusto mong kainin? Ipagluluto kita. Okay lang po ako, Ma. Kayo na lang pong kumain. O, sige anak. Teka, parang may bago yata sa inyo, Ma. Bago. Wala. Hindi eh. Parang may kakaiba sa inyo today. Parang may kislap ang mga ngiti nyo. Ano ka ba anak? Wala lang to. Maganda lang talaga ang gising ng mama mo. Naku, Ma. Baka may hindi kayo sinasabi sa amin, ah. Wala to. Basta, masaya lang ako ngayong araw. At walang iniisip na problema, okay? Okay po, Ma. Basta, Ma. Masaya ako na masaya ka rin. Matagal ko na rin kasing hindi nakikita yung genuine smile nyo. Parang ang huling kita ko niyan eh. Buhay pa si Papa at nagtuturo pa kayo sa school. Matagal na rin naman kasi, kaya naisip ko na oras na rin para mag-move on. At maging masaya na lang sa buhay. Masaya ako para sa inyo, Ma. Ay, siya, tama na ang drama. Magkwentuhan na lang tayo na naging araw mo sa trabaho. Opo, Ma. Marami akong ikukwento sa inyo tungkol sa mga katrabaho ko. Basta, nakaka-stress. Missy! Ate, bakit? Si Mama nasan? Nasa CR yata, nililigo. Bakit? May food delivery kasi sa kanya sa labas. Bayaran mo nga muna. Nasa kwarto pa yung wallet ko eh. Sige, ate. Sige, tatawagin ko lang si Mama. Ma! Ma! Nandiyan na yung pinadeliver niyong pagkain sa labas. Bumili pala kayo? Ma! Naku, hindi yata ako naririnig. Ano yun? Oh, ba't parang ang daming notification sa cellphone ni Mama? Check ko nga. Iyan? Sino to? Basahin ko nga yung convo nila. Oo, mahal. Kapag lumuwag ang schedule ko, pupunta ako dyan para makasama ka. Ano to? Mahal? Bakit yung tawag nitong mahal si Mama? Ano ibig sabihin nito? Hana, Macy, ano ba ginagawa natin dito? At ano ba yung pag-uusapan natin? Ate, sabihin mo na. Ma, umamin ka nga. Boyfriend mo ba tong Ian na to? Bakit tinatawag kanyang mahal? Ano? Kasi Ma, huwag ka nang magkaila. Nabasa ko ng convo niyong dalawa. oo, boyfriend ko si Ian. Ano? Ma, ano ba naman? Ate, kalma. Ma, anong pumasok sa isip niyo at nakipagrelasyon kayo sa kanya? Hana, masaya na naman ang papa niyo sa heaven. Ayaw niyo ba ako maging masaya? Ma, gusto namin maging masaya ka. Naiintindihan ko rin na malungkot ka na gusto niyo ng makakatuwang sa buhay. Ang hindi ko lang maintindihan ay kung bakit pumatol kayo sa 22 years old. Anak, Ma, 60 years old ka na? 38 years ang pagitan yung dalawa. Ano na lang ang iisipin ng ibang tao? Eh paano kung pineperahan ka lang pala niya? Na ginagamit ka lang niya para masunod ang luho niya dahil retired teacher ka. Ma, nag-aalala lang kami sa'yo. Gusto ko lang namin protektahan. anak, yan na lang ba ang mahalaga sa inyo? Ang sasabihin ng iba? Ma, hindi naman sa ganun. Paano naman ako? Paano naman yung karapatan kong maging maligaya? Matagal na akong nangungulila sa papa ninyo. At ngayon, nakahanap na ako ng tao magpapasaya sa akin. Bakit kayo pang mga anak ko ang tumututol dito? Mabait naman si Ian. Mapagmahal, marespeto. At hindi niya gagawin ang pamimera na nasa isip ninyo. Ma, please. Kung hindi niyo siya kayang tanggapin, irespeto niyo na lang siya bilang tao. Yun lang ang pakiusap ko sa inyo.
Sige, maiwan ko na muna kayo. Pagpapahinga lang ako. Ate, paano yan? Mukhang hindi talaga magpapapigil si Mama. Gagawa ko ng paraan. Kakausapin ko yung lalaki na yun kahit magalit sa akin si Mama. Pasensya na po kayo dahil medyo magulo tong bahay. Hindi. Ayos lang. Gusto niyo po ba ng juice? Sandali, kukuha ko po kayo. Hindi na. Nagpunta lang ako dito para makausap ka. Sige po. Bakit ba si Mama? Po? Sa dinami-rami ng babae sa mundo, bakit si Mama? Bakit matanda pa yung pinili mo? Ate, Alam mo, mahalaga sa amin si Mama. Nasasaktan kami kapag nakikita siyang umiiyak. Kaya nga hanggat kaya naming ibigay, gagawin namin makita lang siyang masaya. Kaya gusto kong malaman, ano ba talaga sa'yo mama ko? alam ko pong hindi niyo paniniwalaan ang sasabihin ko. Pero may naaninig ang puso ko na hindi nakikita ng mata ko. Siguro nga malayo ang agwat ng edad namin pero para sa akin, naiiba siya sa lahat. Maganda po ang intensyon ko sa mama niyo. Alam ko po ang iniisip niyo. Pero kailanman ay hindi ko pinirahan ng mama niyo. Hindi ko siya kayang lokohin tulad ng iniisip niyo. Hindi ako mapakali na kahit nakausap ko na si Ian ng harapan, ay nangangamba pa rin ako sa tunay na intensyon niya. Ano ba talaga backing niya kay mama? Totoo ba talaga na mahal nilang isa't isa? O baka naman isa lang itong palabas na sa huli ay masasaktan lang si mama? Hindi ko alam. Naguguluhan ako. Pero ang lahat ng ito ay nabigyan ng kasagutan nang maospital si mama. Ate, Macy, kanina ka pa? hindi. Darating ko lang. Nakipagpalitan lang sa akin si Kuya Benny. May lakad pa raw siya. Okay. Kumusta si mama? Nakaka-recover na ba? Hindi pa nga ate. Wala pa rin pagbabago. Ang sabi ni Doc, baka raw matagalan pa ang recovery ni Mama. Ganun ba? Ba't nga pala hindi ka pa pumasok sa kwarto? Di na. Dito na lang ako. Nandyan si Ian. Nagbabantay. Si Ian? Kailan pa siya nandito? Sabi ni Kuya Benny, kanina pa raw yan dito. Nauna pa nga raw sa kanya. Wala ba siyang pasok sa school? Ma-absent daw. Umuuwi lang daw yan kapag maliligo o di kaya bibili ng pagkain ni Mama. Talagang pinapatunayan niya na seryoso talaga siya kay Mama. Dear love, habang nagtatagal sa ospital si Mama, ay lalo kong nakikita kung gaano kaseryoso si Ian sa kanya. Na hindi niya talaga pinapabayaan si Mama kahit pagod siya galing sa pag-aaral. Na kinakaya niyang maglaan ng oras at panahon kahit pwede naman siyang lumayo at humanap ng iba. Siguro nga nagkamali ako ng akala sa kanya. At totoo nga ang nararamdaman nila sa isa't isa. Sapat na katibayan na yun para tanggapin namin siya bilang parte ng pamilya. Kaya naman bilang pagmamahal kay Mama ay tinanggap na namin ang relasyon nilang dalawa. Bagay na tunay na nakakapagpasaya kay Mama. Sa ngayon, nangungulila pa rin kami sa pagkawala ni Mama. Hindi mo nagtagal ang kanilang pag-iibigan. Napatunayan naman nito na wala talaga sa edad ang pagmamahalan. Dear Love. Iba't ibang mukha ng pag-ibig yung makikita natin dito sa Dear Love natin ngayon. Pag-ibig na handang protektahan ang taong mahal nila. 'Di ba? Katulad ni Hana.
Diba? Hindi natin masisisi yung mga katulad ni Hana na handa na tamang hinala dahil gusto lang nila yung magandang patutunguhan ng kanilang nanay. Pag-ibig, ganun yung totoong pag-ibig eh. Handa mong protektahan yung taong mahal na mahal mo. Pag-ibig ni Mama Linda, 'di ba? Pag-ibig ni Mama Linda na sinasabi niya dito na pinipili niya ang kanyang sarili dahil for most of the time sa pagiging ina niya, for sure lagi niyang pinipili yung iba, yung mga anak niya. And right now, ito rin yung isang magandang definisyon ng pag-ibig, yung marunong ka ring piliin yung sarili mo. At higit sa lahat yung pag-ibig ni Ian na handang patunayan yung totoong nararamdaman niya kahit na ginajudge siya ng maraming tao dahil labas sa standards ng society yung definasyon niya ng pag-ibig. Alam niyo mga kabisyo, isa sa magandang aral na napulot ko dito iba-iba man yung anyo ng pag-ibig ni na Mama Linda, ni Hana at ni Ian, iisa lang yung katangian nito. At ito yung pag-ibig na may tapang. Katulad ni Mama Linda, tapang na piliin yung sarili niya. Kay Hana, tapang na ipagtanggol yung taong mahal na mahal niya. At kay Ian, tapang para patunayan sa mga tao na totoo yung nilalaman ng kanyang mga puso. At ganito mga kabisyo ang deserve mong pag-ibig. Yung handa kang ipaglaban at patunayan ng may tapang. Dahil kapag mahal na mahal mo yung isang tao, like super legit and all, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic yan sa'yo. Bibigyan ka nito ng tapang para mag-move on, maghilom, piliin ang sarili mo at higit sa lahat, patunayan ang pagmamahal mo sa taong mahal mo. Nakasama niyo ako mga kabisyo, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's number one, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rockies. Secret Files.
Secret Files. Love Radio Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music
sake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda.
Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na
Malamang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Na naman! Hindi doon. Parang...
Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not ngumiti. okay. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Ano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions. Ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Tay, papalitan mo na po ba si nanay? Mga anak, hindi. Kahit kailan, hindi mapapalitan yung nanay nyo. Kung sino o kung ano siya sa buhay natin. Pero may iba ka nang nagugustuhan, Tay. Hindi ba ibig sabihin nun, papalitan mo na siya? Kung sino man siya, ayoko sa kanya! Si nanay lang yung gusto ko! Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Conyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Alam nyo, magdaan man ang napakaraming panahon, magbago man yung mga kung sino man yung nakakasama natin sa araw-araw, may mga bagay na hindi magbabago. At yan yung mga taong nagbigay ng marka sa atin. Yan, sa buhay natin. Kumbaga tumatak sa puso at sa buhay natin. Yung tipong kahit tumanda ka na and all, kahit na magkaasawa ka na, or kahit may magbago sa katawan mo, tumanda ka na, magkaanak ka na and all,
hindi talaga magbabago yung pagtingin natin or hindi magbabago yung pag-ibig natin, pagmamahal natin sa mga partikular na tao. And that includes, I think, yung mga magulang natin. Diba? Kasi totoo po yan, kahit wala na sila ngayon dito, yung ibang mga kabisyo natin, unfortunately, wala nang mga magulang, no? Pero there would, parang dumadating talaga yung mga pagkakataon na kapag naaalala natin sila, diba? Bukod sa napapaluha talaga tayo, syempre napapangiti din tayo. Bakit? Kasi maraming mga good memories na ibinigay sa atin yung mga taong yan, yung mga magulang natin, si nanay o kaya si tatay. Dahilan kung bakit nagmarka talaga sila sa atin. At dahilan din kung bakit up until now, hindi natin sila nakakalimutan like super legit and all. Diba? And I think yan na lang din yung pinaka magandang tingnan natin sa buhay. Although malungkot man, ang buhay natin hindi talaga permanente dito. Diba? Kumbaga bisita lang talaga tayo dito sa mundo. That's why we mas maging kind tayo sa sarili natin at sa ibang tao as much as possible. Celebrate life as much as possible sa kahit anong paraan. Diba? Kasi anytime pwede tayong mawala dito sa mundong ibabaw, 'di ba? Pero importante nito mga kabisyo anong marka ba yung naibibigay ko sa kapwa ko? Yan, sa kaibigan ko, sa pamilya ko, sa jowa ko, sa katrabaho, 'di ba? Anong marka ba yan? Positive mark ba yan o negative mark? Teka lang, bakit anong pulang marka? Umagang-umaga sinasabi ko sa inyo mga kabisyo, ibang marka yung sinasabi ko sa inyo. Marka sa mga jowa ninyo, pulang marka? Bakit? Ay nako, umagang-umaga sinasabi ko sa inyo mga kabisyo. Pero ang pinakapunto ko lang talaga dito, ang buhay natin ay hindi permanente dito sa mundo. That's why maganda na nagbibigay tayo ng marka hindi lang sa mga jowa natin, kundi sa mga taong nakakasalamuhan natin para kapag naalala nila tayo, 'di ba? Halimbawa wala ka na dito sa mundo, 'di ba? 'Di ba? O wala ka na dito kunwari, inaalala ka na nila, mapapangiti sila. 'Di ba? Kasi ang maaalala nila sa iyo napakabuti mong nilalang, napakabuti mong tao, yung tipong ito si Konyo Bicolano, apakabuti nitong tao kasi mapagbigay siya versus deserve niya yan. Deserve ni Konyo Bicolano yan. Oo, kasi apaka-chismoso. Apakaraming ginojowa ng sabay-sabay. Oh, 'di ba? Kayo ba gusto niyo ng ganon? Oh, gusto niyo negative yung pag-alala sa inyo. Yung tipong nasa kabilang buhay ka na nga, may bashing ka pang nare-receive. Ayaw naman natin noon mga kabisyo. Ay nako, meron na ba? Meron na kayong idea kung ano yung Dear Love mamaya? Ay nako, kung ano man yung ideya ninyo na yan, nako, abangan nyo yan. Mga kabisyo, samahan nyo po ako dahil sa aking pagbabalik ay ang kabuuan na ng ating Dear Love. You heard it right mga kabisyo. For now, samahan songgoro no chutkokudo Samahan nyo po akong buuhin ang Dear Love na yan. Kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Team Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang
Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng validation sumusobra eh. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. At pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if
pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba? because Akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No. Wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jeremy na parang pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Gago!
Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba?
Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ay, yung gawa din sa'yo. Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gagi. Ano namula? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Mapapalitan ba ng iba ang isang inang nawala? Maaaring may mga taong dumating para mahalin ka at alagaan ka. Pero may pagmamahal na minsan lang natin mararanasan sa buhay. Ang pagmamahal ng isang nanay. Kapag nawala siya, hindi nawawala ang sakit ng pangungulila. May mga araw pa ring hahanapin mo ang kanyang yakap, boses at presensyang dati mong inaakala na laging nandyan. Dahil sa totoo lang, hindi napapalitan ang isang ina. Natututo lang tayong magpatuloy sa buhay habang bitbit ang pagmamahal at mga alaalang iniwan niya sa ating puso. Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Celery. Legit to. Malaki. Gagi laki. Ay, mama. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot. Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran?
Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan, hawak. Ganyan. Ay, kung gawa din sa'yo. Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ha. Pataas ha. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan Kapain mo lang daw. Dyan sa gitna. Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na pa nun, yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Ay, di ba kala? Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige. Magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching.
At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many, ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love.
araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood ng live exclusive sa YouTube channel ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, gaano nga ba kahirap tanggapin ang pagkawala ng isang tao? Sa ayaw man natin o sa gusto, pansamantala lang ang buhay natin dito sa mundo. Ang tanging magagawa lang natin ay sulitin ang bawat sandali habang nandito pa tayo sa mundong ibabaw. O Ina, bakit hindi mo inubos yung chocolate drink mo? Hindi naman kasi ganyan, Tay. Anong hindi ganyan? Eh yan yung lagi mong iniinom tuwing umaga. Malamig po yung timpla ni Nanay. Pag mainit po kasi, napapaso yung dila ko. Ganun ba? Madali lang naman yan. Sandali, lalagyan ko ng yelo. Wag na lang po, Tay. Ayoko na po. Yung timpla po ni Nanay yung gusto ko. Mas masarap po yun. Sige, hindi bale. Bukas, gagalingan ni tatay ang pagtitimpla para sumakto na. Oh, ikaw naman, Kyla. Bakit parang halos wala kang nakain? Kasi po... Kasi ano? Sabihin mo na para alam ko kung anong kailangan kong baguhin. Para sa susunod, makapag-almusal na kayo ng maayos. Ang pait po kasi ng sinangag, Tay. Ha? Paano naging mapait? Wala naman akong ibang nilagay na rekado dyan, ah. Sunog po yung bawang. Pag si Nanay po yung nagsasangag, mabango po yung bawang tsaka medyo crispy. Ah, ganun ba? O sige, hayaan nyo. Bukas, gagawin ko lahat ng makakaya ko para sumarap yung sinangag at para mainom na rin ni Ina yung chocolate drink niya. Tay? O bakit? May iba ka pa bang gusto? Sabihin mo lang kay tatay, gagawan ko ng paraan. Miss na miss ko na po si Nanay. Ina naman, pinipigilan ko na ngang umiyak eh. Ayan tuloy, naluluwa na rin ako. Tahan na mga anak, tahan na. Miss na miss ko na rin yung nanay niyo pero ganun talaga. Isipin na lang natin na kung nasaan man siya ngayon, hindi na siya pinahihirapan ng sakit niya. Magagawa na ulit niyang ngumiti. Tsaka sigurado akong pinapanood niya kayo ngayon mula sa langit. Gusto ko po siya ulit makasama, Tay. Naiintindihan kita, anak. Pero kailangan nating tanggapin, kahit paunti-unti, na hindi na natin makakasama yung nanay niyo. Sinusubukan naman po namin, Tay. Pero ang hirap po talaga eh. Ang sakit lang tanggapin na hindi na siya yung naghahanda ng almusal namin ni Ina. Hindi na namin siya makakatabi pag tulog. At hindi na namin siya makakausap kahit kailan. Naiintindihan ko kayo, mga anak. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko babawasan yung sakit at pahungulinang nararamdaman nyo ngayon. Pero gusto ko lang na malaman nyo na nandito pa ang tatay, ha? Hindi ko man mapapantayan lahat ng kayang gawin ng nanay nyo. Sisikapin kong mabigyan kayo ng maayos at magandang buhay. Hindi ko kayo papabayaan. Pangako yan. Dear Love, ako si Kyla. 18 years old pa lang ako na maulila sa ina. Siyempre, hindi yun ganun kadaling tanggapin. Lalo na para sa amin ng kapatid kong si Ina. Pero kahit nawala na kami ng ina, nandun pa naman si tatay. Hindi siya ganun kagaling magluto. Pero sinisiguro niya na maayos yung pagkain namin at hindi kami magugutom ni Ina. Kahit sa pag-aayos ng buhok ng kapatid ko, na hindi naman talaga niya usually ginagawa nung nabubuhay pa si nanay, ginawa niya rin nung walang pag-aalinlangan. Wala akong narinig na reklamo sa kanya. Never siyang nagalit kahit na madalas namin siya ikumpara kay nanay. Manang, pakisama na ho nitong celery. Hindi celery yan. Ito yung celery. Lina?
Ako nga. Nagkita kami sa munisipyo ng kaibigan mo noong isang araw. Nagkikita pa rin kayo? Oo naman. Nasa bahay siya kagabi. Kamusta ka na? Sa munisipyo ka na ba nagtatrabaho? Oo, pero bago lang ako doon. Umuwi ako galing Maynila kasi sayang naman yung bahay ng parents ko dito. Simula nung nawala sila, hindi na natitirahan. Maluluma lang, kaya ayun. Kumusta ka naman? Nagugustuhan mo naman dito sa atin? Oo naman, tahimik, mabagal ang buhay. Tsaka dito naman ako lumaki tulad mo, kaya walang masyadong adjustments. Ikaw, kamusta ka na? Alam mo, halatang hindi ka sanay mamalengke. Hindi mo alam yung mga dahon-dahon na yan. Oo nga eh. Hindi naman kasi ako yung namamalengke talaga. Oh, bakit ikaw lang namamalengke? Wala na kasing namamalengke para sa amin. Kamamatay lang ng asawa ko. Talaga? Ay naku, sorry. Hindi ko alam. Okay lang. Tanggap ko na rin naman. Wala naman akong choice eh. Hindi ko pwedeng ilugmok ng matagal sa kalungkutan yung sarili ko. May 2 anak kasing naiwan sa akin. Pareho pang babae, kaya medyo nag-a-adjust talaga ako para sa kanila. Kaya pala. Pero teka, ang dami mo namang pinamili. Medyo madami-dami nga. Balik trabaho na kasi ako sa Lunes. Kaya naman pala. Pang isang linggo na yan, no? Oo. Hindi ako masyadong marunong magluto. Kaya mga rekado lang ng simpleng ulam yung binibili ko. Ano ka ba? Ganyan talaga sa simula. Pero pag lagi mo nang ginagawa, matututunan mo rin. Madami ka pa bang bibilhin? Patapos na rin. Ikaw? Tapos na. Gusto mo hintayin kita? Masarap yung pansit palabok dun sa kainan paglabas ng palengke. Kain tayo bago umuwi para makapagkwentuhan man lang. Sige, tara. First time ko palang kakain dun kung sakali. Talaga? Uy, masarap kaya yung pansit dun. Laging pinipilahan, maraming customer. Hindi naman kasi talaga ako madalas dito sa palengke kaya hindi ko alam. Kahit nung binata pa ako, si nanay yung namamalengke. Nung nag-asawa na, yung asawa ko naman yung pumalit. Yun nga lang, ngayong wala na siya, ako na talaga yung gagawa nito. Naku, sorry. Napaalala ko patuloy sa'yo. Okay lang. Sabi ko nga, tanggap ko na. May kirot pa rin, pero iniisip ko na lang na mas payapa na siya ngayon. Masakit din sa akin makitang pinahihirapan siya ng sakit niya eh. Siya nga pala, hindi mo talaga naisip mag-asawa? Hindi masyado. Nag-asawa na kasi ng iba yung dapat na mapapangasawa ko. Hindi mo naman ako pinaparinggan yan, ha? Uy, hindi naman. Bakit? Tinatamaan ka ba? Konti. Lina. Sorry, ha? Saan? Ito naman. Alam ko namang naaalala mo pa. Oo, pero pinatawad na kita. Tagal na nun. Ano ka ba? Salamat kung ganun. Naging magkarelasyon noon si tatay at si tita Lina. Nangyari yon bago pa makilala ni tatay si nanay. Ginost niya raw si tita Lina kaya sila nagkalabuan. Hindi na rin sila nagkaroon ng komunikasyon matapos yon, hanggang sa nakapag-asawa na si tatay. Ang hindi ko talaga inasahan na doon magsisimula ang magandang samahan nilang dalawa. Bagay na hindi naging madaling tanggapin para sa amin nung una. Mga anak, may sasabihin sa inyo si tatay. Ano po yun, tay? Good news po ba or bad news? Pakinggan nyo na lang muna si tatay. Mukhang seryoso po yan ah. Medyo. Una, gusto ko munang sabihin sa inyo na mahal ko si nanay nyo. Hindi yun mawawala kahit hindi na natin siya kasama. Kumbaga, habang buhay na siyang parte ng buhay ko. Nating 3. Alam naman po namin yon, tay. Kaya lang, mga anak, may bago nang nagugustuhan si tatay. Ano? May babae ka na agad, tay? Teka, kasasabi niyo lang na mahal niyo si nanay ah. Sabi niyo hindi mawawala yung pagmamahal niyo sa kanya. Tay, papalitan mo na po ba si nanay? Mga anak, hindi.
Kahit kailan, hindi mapapalitan yung nanay nyo. Kung sino o kung ano siya sa buhay natin. Pero may iba ka nang nagugustuhan, Tay. Hindi ba ibig sabihin nun, papalitan mo na siya? Kung sino man siya, ayoko sa kanya! Si nanay lang yung gusto ko! Ina, teka! Ay. Kayla, anak. Pakinggan mo muna si tatay, please. Wala akong intensyon na palitan ng nanay nyo. Siya lang yung nag-iisang nanay nyo, okay? At hindi ko kayo pipiliting maintindihan agad yung desisyon ko ngayon. Pero gusto ko lang sanang ipaalam na sobra din akong nasaktan sa pagkawala ng nanay nyo. At mahirap para sa akin na mag-adjust na wala na siya sa buhay natin. Ang nangyari, anak, may nagparamdam ulit sa akin kung paano magmahal. Para akong nabuhayan ulit. Mahal niyo na po ba siya? Oo, anak. Mabait ba siya? Hindi niya po ba kami pagmamalupitan? Baka naman mamaya ayaw niya na may anak na kayo, Tay. Hindi. Alam niya yung nangyari sa nanay niyo. Alam niya rin yung tungkol sa inyo. Sinabi ko sa kanya lahat. Paano naman po kayo nakakasiguro na matatanggap niya talaga kami? Dahil mabuti siyang tao, anak. Nagawa niya akong patawarin sa nagawa ko sa kanya noon. Kahit na wala akong ginawa para maging deserving sa pagpapatawad na yun. At sa nakikita ko sa kanya, mukhang madali niyo lang siyang makakasundo. Pero gusto ko sanang maintindihan niyo, anak, na hindi ko siya ipapakilala sa inyo para maging kapalit ng nanay niyo. Hindi rin naman po namin hahayaan na may kahit sinong papalit kay nanay. Pero wag po kayong mag-alala, Tay. Kung sino man siya, bibigyan namin siya ng chance na makilala kami ni Ina. Wag po kayong mag-alala. Ako nang bahala ko mausap sa kapatid ko. Close kami ni Ina kaya ako na ang kumausap sa kanya. Ipinaliwanag ko sa kanya yung sitwasyon ni tatay at kung gaano kahirap para sa kanya na walang karamay sa buhay habang itinataguyod kaming dalawa. Madali rin namang makaunawa si Ina. Tama nga si tatay, mabait si Tita Lina at hindi mahirap pakisamahan. Naging magaan agad ang loob namin sa kanya. Aba, simutang kaldero ah. Mukhang nagustuhan niyo yung luto ng Tita Lina niyo. Ang sarap po kasi, Tay! Tsaka ngayon ko lang nalaman na nilalagyan po pala ng pakwan yung sinigang. First time ko makatikim ng ganun pero ang sarap pala. Hindi lang talaga pangkaraniwan yung ganun, pero oo. Masarap nga talaga. Actually, nakakain lang ako noon sa isang restaurant tapos sinubukan kong gayahin. Hindi ko naman akalaing makukuha ko rin yung timpla. Nako, mukhang hindi lang cook yung meron kayo dito ah. May taga-ayos rin ang buhok ni Ina. Ano nak, ayos ka lang dyan? Ayos na ayos po, Tay. Ang gaan nga po ng kamay ni Tita Lina eh. Muntik na po ako makatulog. Buti naman at may nag-aayos na ng buhok mo. Kahit kasi ilang beses ako manood ng tutorial kung paano gawin yan, hindi ko talaga makuha eh. Isa lang po ibig sabihin nun, Tay. May nakalaan talagang tao para maging taga-ayos ng buhok ni Ina. At si Tita Lina yon. Pero ang tanong po, ayos lang po ba na sa'yo na yung trabahong yon, Tita? Siyempre naman. Gagawin ko kahit ano para sa inyong dalawa. Oh, Ina, huwag ka masyadong gumalaw. Matatapos na to. Oh, ayan, pantay na. Salamat po. Ang ganda ng ayos ng buhok ko. O ikaw, Kayla, gusto mo rin bang ayusan ko yung buhok mo? Paayos ka rin, ate. Ang galing kaya mag-ipit ni Tita Lina. Sige na nga. Halika, ikaw na muna ang umupo rito. O Ina, lipat ka na muna dun sa sofa, dali. Okay po, Tita. Ang saya niyo naman panoorin. Nako, Tay. Buti na lang talaga at marunong si Tita Lina. Tita, pwede po bang dito ka na lang tumira? Ha? Hindi ko alam sa tatay niyo. Kung ako yung tatanungin, gusto kong dito ka na talaga tumira kasama namin. Ikaw lang naman yung inaalala ko tsaka yung desisyon ng mga bata. Pero ngayon, mukhang sila na mismo yung may gustong nandito ka kaya okay lang ba sa'yo? Pumayag ka na, Tita, please. Kailangan ka po namin dito eh. Tsaka,
Gusto ka rin namin ni Ina makabonding. Ano pa nga bang magagawa ko? Kaya ko bang tanggihan kayo? Siyempre hindi. Dito ka na po sa amin, ah. Tita, pwede ka rin ba namin tawaging mama kung sakali? Oo nga po, tita. Sigurado ba kayo? Siguradong sigurado na po. Mukhang ikaw na talaga yung magiging pangalawang ina nila. Kung hindi ka papayag, kikidnapin kita para sa amin ka na talaga. Tutulong po kami sa'yo, Tay. Ay naku, kayo talaga. Dear Love, matapos ang mahigit 1 taon, nagpakasal sina tatay at tita Lina. Nakita ko kung gaano kasaya sa kanya si tatay. Ganon din naman kami ni Ina. Kaya alam kong masaya rin si nanay para sa amin. Doon ko na-realize na lumilipas din ang sakit at lungkot. At may mga tao talagang dumarating sa buhay natin, hindi para palitan ng nawala, kundi para punan ang mga puwang na iniwan nito. Hindi para burahin ang nakaraan, kundi para samahan tayong buuin muli ang kasalukuyan. Mga kabisyo, kapag nasasaktan tayo, kadalasan madali para sa atin na makita kung ano yung nawala. Pero nakakalimutan natin kung minsan na makita at pahalagahan kung ano yung natira sa atin at yung mga biyayang dumating pagkatapos ng pagkawala. And I think mga kabisyo, katulad ni Kyla at ni Kaloy, it's very valid dahil tao lang din tayo. Nakakaramdam tayo ng kalungkutan at kawalan. Lalo na kapag naiwan tayo ng taong hindi lang natin minahal, kundi itinuring natin na mundo. At yun yung nanay natin. Pero minsan mga kabisyo, ang tunay na susi sa paghilom ay hindi yung paghahanap ng nawala, kundi ang pagkilala sa mga biyayang nanatili at sa mga bagong dahilan para magpatuloy. Sa mga kabisyo natin na kinakaharap ang ganitong klaseng kalagayan ngayon, katulad kay Kaloy, tatay ka pa rin, at bukod doon, isa ka pa ring lalaki na naghahanap syempre ng katuwang sa buhay. For as long as hindi mo mapapabayaan yung mga anak mo, hindi kailanman mali ang maghanap ng katuwang. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Itawid natin ang usapang ito online para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Sa mga kabisyong online dyan, hello sa inyo dyan. Happy Father's Day. At isa to sa mga pinaka masasakit na kwento na posible nating kinaharap ako personally. Kasi dito natin nakita yung mga tatay very strong, pero nakakalimutan natin na yung mga tatay pala, oo nga no, may mga moments din sila na kailangan din nila ng katuwang sa buhay. At nandito yung isa sa mga tatay na nahuli ni Mara Tony na mabigyan ng 1,500 pesos. Tay, punta ka dito, pakilala ka sa akin. Okay. Ay naku, nahiya siya, ayaw niya daw. Pero batiin ko muna dito online yung mga TNVS group at Team Aswan, sina President Eli Moscoro at sina Vice President Mario Limson. Abangan yan kasi sa pagbabalik ko on air, isisigaw ko to. Siguraduhin nyo, President at Vice President, ililibre nyo ako ng alak after. Maraming salamat po sa lahat ng mga tumutok sa atin. At shout out kay Kuya Jimmy Veray. Maraming salamat also sa pagtutok sa Dear Love. Maraming salamat po. Mga kabisyo, bago ako umexit ngayon, gusto ko muna kayong imbitahan
sa aming libreng concert sa darating na Sabado po yan, June 20 sa San Juan, Pinaglabanan Shrine. Mamimigay po kami dyan ng mga papremyo, appliances, cash prize, at marami pang iba. Pabigas, mamimigay din kami dyan ng bigas. Hatid yan syempre ng Astron Goldmine Rice at ng Birch Tree at ng Protec. Ayan, makakasama po namin dyan ang mga performers tulad ng AGs, Jojo Mendres, at ang bandang na iba para makipagsayawan, makipagsayahan, basaan sa Wata Wata Festival. Kita-kits po tayo June 20, Sabado po yan, alas 6 ng gabi. Uy mga kabisyo, paalala ha, let's be gentle sa mga tatay natin. Kasi nakikita natin yung mga tatay natin, strong. Minsan nonchalant. Pero lagi po nating iisipin na ang mga tatay natin tao din yan. Patahitahimik lang yan. Pero kung minsan nangungulila din yan. Hindi man nila pinaparamdam sa atin araw-araw, and that's the effort na i-recognize natin. Yung tipong hindi nila ipinaparamdam sa atin yung hirap ng buhay. Nagpapatuloy pa rin silang lumaban. Sa lahat ng mga tatay at sa tatay ko na nasa heaven na ngayon, I love you, Papa. I'm very sorry dahil hindi ko sa'yo nasabi personally na mahal kita. But I hope wherever you are, you're always proud of me. At hayaan mo, lahat ng ginagawa ko ngayon ay isinasaalang-alang ko pa rin lahat ng mga itinuro mo sa aking magagandang asal at pakikipagtao. Maraming salamat po at hanggang sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Salamat po. Hello po. Yes. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Van
nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Diba, sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa
fam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hinihintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong reto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Again. To, pick. Oh. Here you go. Save. Save. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kaya nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi.
manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Tay, papalitan mo na po ba si nanay? Mga anak, hindi.
Kahit kailan, hindi mapapalitan yung nanay nyo. Kung sino o kung ano siya sa buhay natin. Pero may iba ka nang nagugustuhan, Tay. Hindi ba ibig sabihin nun, papalitan mo na siya? Kung sino man siya, ayoko sa kanya! Si nanay lang yung gusto ko! Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Nakakaantig na drama ang ating napakinggan kani-kanina lang mga kabisyo. Kwento ng isang tatay na talaga namang todo effort. Oo, todo effort para hindi maramdaman ng kanyang mga anak na wala na ang kanilang ina. Kalungkot, no? Ay, ako magiging tatay tapos maging single dad ako. Hindi ko alam kung paano ako magpapatuloy. I promise. Oo nga, syempre, bukod sa tatay ka, sabi mo, tao ka pa rin, diba? At ang tao, normal sa atin na maghanap ng katuwang sa buhay. At syempre, kapag naghanap ka ng katuwang, or kahit nga lang maisip mo na maghanap ng katuwang sa buhay, diba parang ang magiging rason para hindi mo ito ituloy, yung mga responsibilidad, obligasyon mo sa anak mo. Diba? And for sure, katulad ng Dear Love natin, magiging mo dyan magiging unang kalaban mo dyan yung mga anak mo na, ibig sabihin nito, Daddy, papalitan mo na si Mommy. Ayaw namin ng ganon. And those reactions coming from your children, valid naman yun. Diba? Pero lagi nating tatandaan mga kabisyo sa mga anak na nakakarinig ngayon sa akin, ang mga tatay natin, oo, superhero talaga yan kung titingnan at kung tutuusin. Pero tao din sila mga kabisyo. Nangangailangan din sila ng katuwang and hindi man nila ipinapakita sa atin madalas ay alam mo yun, nalulungkot din sila. May mga pagkakataon din na umiiyak yung mga yan. At yung effort nila na hindi iparamdam, ipakita sa atin yung kinakaharap nilang negativities ng buhay, mga challenges nila personally, bilang tatay, bilang asawa, bilang isang lalaki. Kapag hindi nila ipinaparamdam yan sa atin mga kabisyo, yan na yung dahilan kung bakit mahal na mahal nila tayo. Dahil ayaw nila tayong makaramdam or ayaw nilang maramdaman natin yung bigat na nararamdaman nila. Kaya mahirap maging tatay, no? Ang hirap maging tatay. Kaya ikaw kabisyo na nagbabalak na maging tatay dyan, ako pag-isipan mo talaga, like super legit and all. Kasi hindi yan basta-basta na kapag tinatawag ka ng daddy, tatay ka na. Oh, maraming tatay dyan na hirap pa rin magpakatatay. Oh, sinasabi ko sa inyo. Kaya nga importante mga kabisyo na pag-isipan natin ang mga desisyon natin sa araw-araw. At bukod doon, syempre isang saludo sa mga tatay natin dyan. O katulad ng mga tsuper na nakikinig sa atin, majority ng mga tsuper na nakikinig sa atin ay mga haligi ng tahanan. Kaya naman, deserve talaga ninyo ang 1,500 pesos hatid sa inyo ng ACS o Charm, Fabcon, Purple Eternity sa ating Love Knows No Boundary. Nako, gusto ko lang i-congratulations. Kabibigay ko lang ng 1,500 sa kanya. Ngayon lang, si Manong Jimmy Viray ng InDrive na minamaneho ang sasakyan na may plakang DCP 9534. Nako Manong, congratulations at maraming salamat sa iyo sa pagtutok. At gusto ko rin syempreng batiin lahat ng mga taga TNVS Group, Team Aswan, si President Eli Moscoro at si Vice President Marlo Limson. Yan. Maraming salamat sa pagtutok at tutok lang kayo dahil malay ninyo kayo na ang susunod na manalo ng ating 1,500. Araw-araw yan. Oo, 1,500, hindi 500, 300, 1,500 pesos. Kaya naman mga kabisyo, tutok lang dahil susunod na ang mas kumikinang na usapan ni Nicole Yala at Diego Bandido. Kabisyo, nakasama niyo po ako, your uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila